naalaman ng taong bayan na nanakawan sila. Anong suspetsa mo? What do you suspect? I suspect that he's either complicit or he is trying to protect Martin Romualdez. Pero likely na complicit kasi imposible namang hindi maambunan yung mga deputy speakers, di ba? Kung may 1 billion, kung may 100 billion ang big crocodile, edi mga maliliit na buhaya, may mga ano sila, mga tig 5 billion, 1 billion, ganun. Kasi like, Martin Romualdez is a very generous person, especially to congressmen, just not to the people of the Philippines. Oh, naambunan ka na rin ba? Wala pa. Kaya nga nabanan ko dapat ako yung inuna Ikaw talaga, sabihin na naman ng tao. Joke lang. Oh, ayan ka na naman, ayan ka na naman. Okay lang yan. Wala ka bang flood control project? Firstly, flood control project, nag-uumpisa yun sa budget, kasi budget deliberations lang. And ako, me, personally, first budget deliberation ko to. First budget season ko to. So, imposibleng magkaroon ako ng flood control project